Hello guys! Welcome uli sa Mat ni Kuya. So ang pag-uusapan natin ngayon dito sa Mat ni Kuya ay ang tungkol dito sa haba ng main bar ng column. So ito pong nakatayong bakal na ito sa poste. So kung gaano po siya kahaba. So ito po yung main bar, no? Or longitudinal bar. So ito po yung pinaglalagyan ng lateral ties, no, sa poste. So dito po sa main bar natin, may mga i-consider po tayo dito para ma-compute po yung main bar natin, no. So ang una po ay yung lapping length sa taas, no, kung gaano po siya kahaba, no, yung pong sa second floor na yon. So may pag-uusapan po tayo mamaya diyan. And then yung pong depth ng beam, kino-consider din po natin, at saka yung thickness ng slab. So yung clear height po natin, so i-consider din po natin yon, plus yung pong nakalubog sa lupa na haba ng bakal, no? At saka yung nakabali po na yon, yung nakabend na yon. So yun po ang pag-uusapan natin mamaya para ma-compute yung total length ng main bar natin or longitudinal bar. So ayun. Okay, so compute na natin yung haba ng main bar. So pag umpisahan natin yung computation natin dito sa taas, no? So dito sa pinakataas yung splice length niya, no? Pag-usapan natin. So dito sa splice length na yon, yung haba na yon, ang splice length natin is 50D. So ibig sabihin 50 times yung diameter ng bar, no? So yung diameter ng bar na gagamitin natin diyan, ito yon, 25 mm diameter, no? Yung main bar natin. So 50 times 25, ang answer dyan is equal to 1,250 millimeter or 1.25 meters. So ayun po, no? So minultiply lang pala yung 50 sa diameter ng bar na 25 mm, ang answer dyan is 1,250 millimeter or 1.25 meters, no? And then ang susunod niya, yung i-add natin yung thickness ng slab. So ang kinonsider nating thickness ng slab is 0.15 meters. So makikita naman natin sa plano yan. And then yung depth ng beam. Ang kinonsider nating depth ng beam is 0.6 meters, no? And then yung clear height natin na kung nakita natin sa plano is 3.5 meters, ito yon. I-add natin yon, yung 3.5 meters na height na yon, no? And then yung pagkakalubog sa lupa ng bakal, no? Ayon, 1.5 meters ang kinonsider natin, no? Pag mag-estimate tayo, may plano na naman 'yan. So ang nilagay lang natin is 1.5 meters, no? And then siyempre yung bend. So ang bend sa main bar ng column is 16D or 16 times yung diameter ng bar, no? So edi yung bend length natin is 16 times 25, since 25 mm yung ginamit natin, is equal to 400 mm, no? Or 0.4 meters. Ayun yan, no? So 0.4 meters pala. So ibig sabihin ang total length natin is equal to 1.25, which is yung splice length natin sa taas na yon, plus 0.15 meters yung thickness ng slab. And then plus 0.6 yung depth ng beam, plus 3.5 yung clear height natin, no? Plus 1.5 yung pagkakalubog niya sa lupa ng bakal, no? 1.5 meters, plus 0.4 yung bend, no, na 16D. Ang total length natin is equal to 7.4 meters, no? Pag inad lahat 'yan, no? 7.4 meters 'yan. So ang gagamitin nating commercial length diyan, guys, is equal to 7.5 meters na. So ayan yon. Yun yung pinaka dikit doon sa mga commercial length, no? 7.5 meters commercial length. So ayun lang guys, no, yung tungkol sa main bar na video nating ito. Kung enjoy kayo guys dito sa video ng ito, pakipindot lang po yung subscribe tsaka notification bell sa baba para ma-notify kayo sa mga next video ko. At pakisabi na rin po sa mga kamag-anak nyo at kaibigan kung makakatulong itong channel ko, Mat ni Kuya. Thank you very much and God bless po sa inyong lahat.